Magandang umaga po. Ang video na aking ipapakita sa inyo at ang mga nilalaman nito ay may taglay na aral. Aral na nakabubuti, lalong-lalo na sa mga interesadong kabataan. At naway ituring na lang ito ng mga mas nakakatanda sa kanila na ito ay isang pagbabalik tanaw siyempre sa nakaraan, review o dagdag sa taglay na kaalaman. Ito po ay tungkol sa pangangalaga at pagpaparami sa layuning mapagkakitaan ang mga halaman na gaya ng ornamental plants at gulay na nariyan lang at maaring itanim sa loob ng ating mga bakuran. Ang katotohanan yan, sila po ay mahalaga at bahagi na ng ating mga buhay. Ngunit sa kabilang dako, kailangan nating gumawa ng mga kaparaanan na kahit papaano ay maiibsan ang gastusin nila. Kagaya na lang ng tubig na ating idinidilig sa kanila araw-araw na siya ring pangunahing pangangailangan nila upang sila ay ating mapanatiling buhay, lalo na sa panahon ng tag-init. Kaya nga po ang aking pakay ay ituro kung papaano mapangalagaan, sa anong paraan, ano ang mga mahalagang gamit ukol dito. At higit sa lahat, kung papaano gumawa ng sariling garden soil sa loob ng ating mga bakuran. Hayaan muna ninyo na dito ako mag-umpisa. I-introduce ko ang tatlong uri ng halaman na madalas ay ginagamit ng mga ground developers. Itong isang ito, ang tawag dito ay Eohinia. Isang uri ng halaman na hindi madali kung ito ay ating pagkukunan ng similya. Dahil hindi applicable dito ang nakasanayang market system. Ang ginagawa ng iba dito ay sa pamagitan ng direct seeding. Butil ito na nanggaling sa bunga na direktang itanim sa lupa. Ngunit ang prosesong ito ay may kabagalan dahil maghintay ka pa ng halos 5 taon bago magkaroon ng bunga yung puno na naitanim na. Ang sumunod ay ito. Hugis malunggay at kulay dilaw ang dahon. Pwede ito sa market. Maganda itong tingnan, lalo na kung may katabing ibang tanim na berde ang kulay. Ang sumunod ay ito. Katsura ang tawag dito. Pwede rin sa market. Ngunit gaya nung nauna, ay likas na maliliit ang sanga at madaling maputol habang isinasagawa ang market process. Gaya ng nauna, pwede rin itong itanim sa direktang paraan sa lupa. Ang sanga nito. Ngunit ayon sa aking experience, bihira lang ang nabubuhay nito sa ganyang paraan. Kumbaga, magtanim ka ng 10, mabuti na lang kung may 2 na nakakasurvive. Ngayon, ibahagi ko sa inyo ang aking alam na paraan kung papaano na ang 3 klase ng halaman na ito ay mapagkukunan natin ang similya sa isang estilo ng proseso sa loob lamang ng 30 araw. At ako ay nakaabot na ng halos 95% sa nabubuhay na aking sinubukan dito ayon sa experience ko. Ang sistema ay vacuum type. Mayroon ng naunang mga kaparaanan tungkol dito. Silopin ang ginagamit. Itong sa akin ay hindi po. Gamit ko ang 1 liter size empty plastic bottle ng soft drinks o mineral water. Step 1.
Ihanda ang sanga ng halaman na ating ilalagay sa loob ng buti. May haba na at least 3 to 4 inches galing doon sa dulo ng tanim. Sayon ang tawag dyan sa iba. Pangalawa, lagyan ng lupa ang looban ng buti. Siguruhing huwag umapaw sa kalahati ng katawan ng buti ang ilalagay nating lupa. Pangatlo ay gumamit ng isang bilog na bagay, bakal man o kahoy. Ang size nito o ang laki ay hindi naman lumampas sa 10 mm. Ulitin ko, 10 mm. Baka hindi makapasok sa buti kung mas malaki dito. Ang haba ay at least mga 24 inches. Paano gamitin yan? Ito yung gagamitin nating pangbutas ng lupa na nasa gitna, na nasa loob ng buti. Kung saan sa gitna na yaon, doon natin dahan-dahang pagbutihing itusok ang sayon na ating itatanim. Pangapat po, lagyan ng tubig ngunit huwag umapaw sa level ng lupa. Panglima, takpan ang buti gamit ang original na takip nito at nang hindi napapasukan ng hangin at panatilihin sa isang sulok sa loob ng 30 araw o 30 days. After 30 days, ito na yung ika-6 na steppings. Tasan ang sa ibaba yung tagilirang bahagi ng buti. Preparasyon po ito sa pagdidilig sa mga sumusunod na araw. Ikapito po, ang gitnang bahagi ng buti hiwain ng paikot at nang makalaya na yung tanim na nakulong dito sa vacuum chamber. Ngunit ang pakaingatan dito ay huwag galawin, huwag basain habang dinidiligan sa loob ng mga at least mga 1 linggo. Yan ang recurring period bago natin ilagay ito sa seed bag. Sa kabilang dako, mayroon ding isang uri ng halaman na pwede nating isali sa panibagong type na vacuum system, no? Gamit ang empty bottle. Ngunit, ayon sa aking experience, mas madali ang proseso sa pagpaparami nito gamit ang sinaunang paraan, yung markot system. Ito po, makikita natin sa video. Ang tawag dito sa halaman na ito ay panda kaki. Hindi rin mahirap rin itong buhayin kung idirekta mong itanim sa lupa ang sanga. Ganun rin sa nauna. Magtanim ka ng 10, mabuti na lang kung may mabuhay na 2. Kaya nga markot ang ginagamit dito. Pag-usapan natin yung markot, no? Pwede kang makagawa ng mga gamit na dyan lang hanapin sa loob ng ating mga bakuran at instead na bibili tayo. Gagawa tayo ng paraan. Maghanda tayo ng pangtapal. Siyempre, yung pagmamarkot, balatan mo yung sanga gamit ang makabagong paraan. Ang bagong paraan na sinasabi ko ay ito yung i-introduce ko sa inyo ngayon. Gagamit tayo ng coco coir. Huwag natin gamitin yung sa lumang paraan, lupa. Ang lupa po ay madaling matanggal, nakakaabala sa ating markot process. Pwede tayong gumawa ng sariling coco coir sa ating pamamahay sa halip na bibili tayo at gumastos pa. So, ayon sa nakikita nyo sa video, mayroon tayong nakikita dyan na coconut husk o kilala sa tawag na bunot sa Visayan term. Ang gagawin dito ay tanggalin ang hibla. Yan po ang kaunting nalaman ko sa pananagalog. Hibla po o strand sa English. Nasa loob po ng bunot yan o coconut husk. Ang gagawin dyan, putulin ng tag 1 1/2 pulgada, 1 1/2 inches
ang haba, gayon din po ang lapad nito. Next, ibabad sa tubig na may halong lupa at nang mapadali ang pagpalambot nito sa loob muna ng 30 araw bago ito maaaring gamitin. Mag-google tayo ng kaunting panahon. Kung may plano tayong magmarkot, unahin natin yung paghahanda sa mga importanteng gamit tungkol dito. Step 2, dito na tayo sa pagmamarkot ha. Balatan o tanggalin ang balat na paikot ang sanga na ating napiling ihihiwalay sa puno balang araw. Ang haba nito ay at least 3 to 4 inches magmula sa pinakadulo ng sayon po, yung pinakadulo ng dahon. Sa pagkikis-kis naman, kasi normal lang na kiskisin natin yan gamit ang kutsilyo. Ang kiskisin natin ay ang sanga. Kailangan huwag sumubra sa 1 pulgada ang haba. Ma-dehydrate po ang tanim kung sobra pa dyan. At sa ilalim ay tiyakin nating huwag madamay pati kahoy. Pagkatapos nito, kung naihanda na yung sanga na balatan na, ilagay na natin yung coco coir. Kukuha tayo ng isa. Pagkatapos nito, ito yung itapal na natin sa dito sa nabalatan na sanga. Yan. Tiyakin lang natin na huwag mabali yung sanga. Ngayon, tatalian na natin ng cellophane, yung ating cellophane tape. Ayusin lang natin ang pagkatali na huwag maalis yung coco coir na itinapal hanggang sa matakpan na yung lahat na area na magmula dyan sa kabilang dulo ng coco coir hanggang sa kabila. Tapos itali ang cellophane na ganyan. Tali. Araw na ng pagsasalin. Anong gagawin dyan? Putulin ng gunting at nang maihiwalay na ang panibagong tanim mula sa kanyang pinanggalingang sanga. Pagkaraan lamang ng 14 na araw. Ganyan po siya kabilis. Makikita mo na sa dulo ng cellophane tape na ginamit mo, umuusli na yung mga ugat. Sa loob lang po ng kaunting panahon. Step 4. Siyempre tanggalin ang cellophane tape na yung ibinalot natin sa coco coir. At nang malaya nang gumapang ang mga ugat, at handa na itong ilipat sa isang seed bag. Yan po ang ating markot system gamit ang coco coir at hindi na yung dating ginagamit na lupa. Ang layunin ko po ay mapagkakitaan natin ang mga ito sa hindi masyadong magastos na mga kaparaanan, na ang mga bagay na ating kakailanganin dyan ay halos nandyan lang sa ating paningin. Kailangan lang nating i-identify at pag-aralan kung paano ito gagamitin. Nais ko rin pong ituro sa susunod natin na pag-aaral kung paano mag-alaga ng vermi. Yung bulate po na ang produkto niyan ay worm cast ang tawag sa loob ng ating mga bakuran. Ganon din po ito, gusto kong ituro yung papaano, babalik tayo sa basic, papaano mag-alaga ng native chicken na dito rin lang po sa loob ng ating mga bakuran. Kasi yung mga alaga kong yan yung isa na pagkukunan ko ng bagay na ihalo ko sa garden soil na exclusive para sa gulay. Iba naman kasi yung para sa ornamentals. Kaya nga po, patuloy lang na mag-antabay, mag-subscribe. Ako po si Kuya Romy. Maraming salamat po.